board. Pero pag ganito na, mas maganda na gumamit tayo ng tables. Nakita siya yung concealed Number full overlay na ano ba yan? tagal mo di pumunta dito Nabayag nga ang project ko. Nakadaan pa sa alkalan. Agad dyan. So ayan, shout out sa mga nasa Wilcon Tarlac. Ano pangalan nito? Gilbert Reyes. Okay. Sige sir. 540. Uncle, yung tatay nila Ma'am Ana, dito na doon sa rin nila. So nag-iilinis sila rito. So isang yan, magandang araw po sa inyong lahat mga boss. So yun, good morning. So siyempre sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, siyempre subscribe daw po kayo. Si Mac Lagunilla Vlog nga po pala, sa mga bago lang po sa ating channel. Okay, so huwag nyo rin kalibutan na mag-comment at i-like at i-share itong video po natin, itong vlog for today natin mga boss. So punta lang tayo kila Badinoli, tapos tingnan natin kung yung mga ginagawa nilang modular cabinet doon. I-check natin, tapos ipapacheck ko rin ko itong Facebook ko. Nag-iba kasi yung language niya, naging in-check. So ayan, ipapatingin ko kay Badinoli. So hindi ko alam kung saan ko pipindutin. Si Badinoli magaling sa computer kasi. Patingin na lang natin sa kanila. So i-update na rin natin mga ginagawa nila dyan. Tapos mamaya bili tayo ng iba pang materialis para sa cabinet. Okay, so andito naman tayo sa cabinet, mga gagawang cabinet. So ang gamit naman natin ngayon yung table saw. So gamit tayo ng table saw kasi maliliit na piraso naman na yung tatabasin natin. So gumagamit tayo ng circular saw pag malakihan yung tinatabas natin, gaya na ito, isang board. Pero pag ganito na, mas maganda na gumamit tayo ng table saw. Ayan, boss. Okay, dito tayo sa Wilcon Tarlac. Mga boss, tingin tayo ng
concealed. Nag-iba yung itsura ng Bilbon Tarlac. Sama ni bakit ayun mo. Agitag concealed Number. full overlay. Full overlay na ano ba yan? Tagal mo di pumunta dito Nabayag nga ang project ko. Nakadaan ng kapel ka lang. Ganyan. 33 pieces. 33 pieces. Set na yan, yung One pares set. na yan. Tapos C1 namin ajay. Tapos C2. 2 pieces. Sige. Drawer guide mo nga Drawer guide 6 pieces. Ilang ang size? 40. 30, 35, 40, 15 inches. Sige, ito na lang. Hala pa. Ayan o. Shout out. Close ka mo rin? 1 Close ka? hydraulic. 6 pieces. 1. Napay? Tapos hydraulic ata na. Ata concealed. Babak lang stock ko. Okay lang ba? Bagay ka. Ayan o. Kami na ang video kayo sir. Di ba niya? Ayan o mga boss. Man, nag-upload ako. Madagang buibuya Ano ito yan? Tika. Agi babak pa. Napay kailangan. 6 pieces. Tapos 33. Nakakastin. Number 2 kailangan. Napay. Agi babak. Number 2. Aji na ito eh. Number 2 yan. Half overlay. Tapos 33 nga number 1. Bano ito eh bagat? 254. Okay, 254 mga boss. 254 sir. 254. Concealed tapos ito. Magay ka game. Set mo naman 554. 554 yung soft close. Soft close. Okay. Inya pa door na. Aji lang. Face reveal. Wala si Sir Pogi. Sir, prepare ko lang niya. Rugby. Rugby boys kami. Tapos pakashikan niya, sir. Tapos aging. 1. Ayun. Ayan rugby. Apo. Tapos aging. 2 rolyo. Aging. Matong din. Yung isa na lang. Ito sa riba. Itong original. Aging. Sherwin? Eh. Aging daw. Ay, sa dulo. Sir, mo sir para di sumakit yung kamay. Okay. Sa building mat po yung aging. So, Saan banda? Ay, giba na kasi itsura eh. Nagalo-halo na sir. Halo. Opo. Dito sa may dulo lang po. Bin! Aging! Ayun si sir. Aging. Anong kulay siya? Matte white. Ilan siya? 2 rolls. Nagiba na ang pesto no. Kaya kasama ko. Wala akong doon, sir. Galing ko na doon. 2 rollo, sir. Matte. Magkano na ngayon yon? Ano, sir? 1.6. Kasi 16 na yung per meter, sir. 16 per meter. Nagmahal na no. So 116 per meter mga boss yung aging. Kaya 1.6. Ayan ang ko lang. Wala yung kasama ko eh. Nagbablog. Dati owning window mechanism yun? Owning? Oo. Yung... Mechanism. Yung pa ganon. Yung hydraulic. Dito. Pero baba ka?
Ah, Basta? One. Nandito. oh, magkano to? 370. 370. Magkano? Oh, may in-order kasi ako eh. Sa Shopee. Oh, ano? Di ba pa the project mo basta? Ta Dapat alkala. Hindi pinalpas. Ano? Aging. Atan eh. Magkano ata, LJ? One. Ano to eh? At ito to kanya nga papel? Awan pa eh. One. Bali ito 16 pesos. 16 pesos per meter. So 1.6 isang rolyo. Wala pa yung ano nito. Yung barcode ito. Wala pa. Meron na ito na. Ay, ito na. Ayan. 102. Ayan. Hindi ka pa may vlogger. Hmm. Okay, so kukunin na namin itong continuous handle. Bali 99999. Tatlong 999. So yung ibang ano nitong mahal, no? Magkano yung ano yung isa? 2.3. 2.3. Nasa 2.5 meters lang yun. Ay, Ito 3 meters. Ito 3 meters na. So 9999. Oh, sa Wilcon pa. Sa Wilcon pa natin binili. So kukuha tayo ng 7. Dalawa na to. Bali, ano na to sir? 4. Apat. So ito yung kukunin natin. Continuous handle. 6. Tapos mamaya bili tayo ng screw. Kaya lang doon lang sa hardware mas mura. Yung sa suki natin dito rin naman sa Tarlac yun. Tsaka torque screw. Garay Yan. lang sir. Ano siya kagbagkatan? Meron din palang table saw dito. Ano kayang tatak na ito? Maxil 22,990. Parang maganda rin, parang ano, makapal din. Yung gamit ko naman makita yung gamit ko. Mas malapad nga lang yung ginagamit ko kaysa rito, pero quality pa rin, maganda. Harap pa, ito. Okay. Shoutout sa lahat ng Wilcon. Yan. Yan, so ayan. Shout out sa mga nasa Wilcon, Tarlac. Ayan sila, sir. Ano pangalan niyo, sir? Gilbert na yan. Gilbert Reyes. Ayan. Okay. Sige, sir. Ito yun o nag-isa. Ito yun. Ayan, tama. Pasit lang po. Okay, so gumastos tayo ng 14,100 dun sa isang resibo. Tapos yung isa 6,993 yung continuous handle. Sila, sir. Bigyan natin ng sticker. Sticker sila, sir, para mag-subscribe sila. Vlog po, sir. Sir, shout out. Sir, sticker niya. Naiya sila, sir. Anong pangalan mo, sir? Ako siya, sir. Rainer Gomez. Shout out, Richard Garcia. Richard Garcia. Naiya sila. Okay. Thank you.
Okay, dito na tayo sa Tableria Insular. So yung kukunin lang natin dito yung screw tsaka top screw. So hindi na tayo punta ng San Fernando kasi doon sana tayo bibili ng continuous handle. Eh meron naman tayong nakita rito mas mura pa. So kaya dito na tayo sa Wilcon bumili. Yo, what's up? What's up, ketchup? Black screw, sir. Na 1.5. 500 pieces. Oh. Anong taba? Black screw, sir, 1.5. Para sa ano? Yung hinanap ko rito, yung ito. Iba naman to, torque screw, di ba? Top screw. Oh, ito. Top screw. Kuha ko niyan, iba pa yung black screw. 50 pieces. Meron kanya ito, sir. Number 8. Oo. Tsaka black screw. Oo, sir. Black screw, 1-in-1 pang metal. Yung matulis o yung pang metal. Yung matulis, sir. Iano ka sa modular cabinet. 500 doon. Tapos 50 pieces lang dito. Number 8. Hello, shout out. Hi, ito my boyfriend. So, shout out. I love you, Mawa Chuchup. $540 po. 540. 540. Okay, dito po tayo sa Anao project. So, payday. Magpapasahod po tayo ngayon. Tapos check na rin natin yung ginawa nila. Tapos deliver na rin natin itong mga tools. Mga pinagawa natin. Okay, so ito yung grinder. Ito, pinalitan ng ano, ng rewind. Ayan yung switch lang. Switch lang yan. Wala, kunti na lang pakinabangan ito. Hindi na lang. Switch din. Mas lang, bawal mag-inay. Ngayon. Palinis si nanay. Ha? Palinis si nanay. Dito. Dalawang bukas walang pasok. Nag-request siya ng isang araw. Magano. Ay, sir. Good afternoon, sir. Ano, sir? Todo bigat, sir. Sir? One, sir. One, sir. Sige. One, sir. So ngayon, bukas. Yun pala. Teka. Malabo. Bukas, wala mo nang magtatrabaho rito mga boss kasi death anniversary ni Uncle, yung tatay nila Ma'am Ana. Death anniversary nila. So, nag-iilinis sila rito. So, isang araw tayong walang trabaho rito para ano yung death anniversary. Ito yung project natin. So halos natatapos naman na baklas yung mga pintura. So yung iba nakapagpahid na yata. Ay wala pa, wala pang pinahid na skin coat. So linis muna sila dito. So ano sila rito ng tubig para malinis ang mabuti. Dito sa kabila. Ayan, nagkakot naman sila. Nagkakot sila ng mga pinagbakbakan. Dito tayo sa taas. Dito sa taas, ayun, marami pang kalat. Yung mga binakbak na tiles. Pero dito sa ceiling okay na. So dito, binakbak yung mga tiles. Dito hindi pa nabakbak. So tapos naman napalitan naman yung
Naiporma na yung mga bintana natin. Okay. Ay, pasahod na kayo mga boss. Pasahod. Good afternoon po, ma'am. Sila, ma'am. Dito kayo? Yeah. Oh, basa. Yan lang, basaan man tong short ko. Okay, so ayan yung itsura niya dito sa labas. So natanggalan natin bintana. Kaya sinalis na natin yung dating moldura niya. So sinimplihan na lang natin yung moldura niya, parang square na lang. So yung arko, inalis na rin natin yung arko doon. So ayan yung itsura niya, yung dalawang kwarto sa taas. Okay. Tapos ganun din ang nangyayari dito sa kabila, dito sa harap. Hindi na kasi makita masyado mga boss, medyo mataas. Medyo mataas. So, punta na ako dun sa taas kanina. Oo. Nakita mo na yan? Oo. Ayan mga boss, masyado. Nice na rin nila doon. Dito, umpisa na lang. So, nakapagpasahod na rin tayo rito. Binigay ko na kay Ton yung payroll. So, ayan na. Okay. Ito, magliliteracy na lang ito. Oo. Hindi na namin nalagyan dito. Ang gano'n na sa kabila. Okay. Ayan. Ayos. Walang trabaho. Di shot ka bukas. Shot. Okay. So, andito tayo. So, bukas pa naman yung death anniversary ni Uncle. So, ngayon pinakain na tayo ngayon dito sa project natin. So, yung mga ano ba yun? Mga putahe na inanda para bukas. So, ang kagalang kasi natin mga Pilipino, pag may namatay, may anniversary rin, death anniversary na tinatawag. Ginugunitan nila ng araw na pumanaw ng isang tao. Ayaw, mabuhay po sila mga kapitbahay. Doon kayo, Sir, kuha na lang dito ng panahon. Oh, sige sir, sige sir. Halito, halito. Halika dito na po. Ay, for the vlog. Hello. Masaya pa rin. Hello. Sige sir. Mahala ka na. Mark Lagodilla vlog. Mads, ne. Ne. Galing. Mama! Sige sir. Ate, vlog oh. Hi ka. Ito. Ayan. Kanin mo. Vlog. Bigyan ko kayo ng sticker. Bigyan mo sila sticker. Ano, kapit-bahay natin. Subscribe kayo. Tara, gano'n tayo. Tara, dito tayo. Diyan o. Ha? Matay? Saan?
Ano?